Ayaw naman. Nandiyan pa nga pagkakita. Kamu ka kasi yun. Nagdiri ka na sa ganyan. Hawa kami na. Tuyo pa yan. Ito ang tama. I-report mo to ah. May ulit.
Diba? Di man ako nag-react pero siya. Wala talaga pinapakasukan yun. Ilabas ka ba? Kasi naalagay doon. Kasalanan mo din. Ilabas ka. Naabot yung langit. Gawin naabot yung langit. Ay, ikaw pala ang nakikinig sa kanya. Ano pala? Nawasak ang ano. Nawasak yung anong tahanan, guys. Sorry. Hindi, sadya niya yun, kuya. Tapos naman pa ako, di ba? Sorry. Ma-injury pa si Chick. Nag-clinch yung wala ito yung tatanong ko. Ano tatanong ko? Tatanong ko, masakit ba? Iwan ako kasi yung court. Yung pagkakaano. Ay, sorry. Ay, bad. Sana all, pawis na pawis. Hindi ka ako pawis.